day mga katoto. Salamat kuya sa yung wine. Pahingahan ng mga kabayo. Pag tumakbo sila, medyo pagod na, tago na. Meron tayong tinatawag dito ng mga spelling paradox. No? Hindi ko alam kung makakaito tayo. Dito tayo. Yung guest houses, open yan. Open. Yung mga banyo, open. O sige, okay. So kung makikita nyo, tinira ko na lang dito yung mga this 1 hectare, this is 1 point. Makikita ka. Saan tayo? Dito? Dito kanan. Madali lang ito lang. Dito muna kaya. Itong loop na ito, ako kaya mag-drive. Dito lang kaya. Itong loop na ito, yan. Yan. That is 1.2 hectares. Andyan yung guest houses, andyan yung meron kabanya, mayroong swimming pool, mayroong dining kitchen, and then mayroong studio, mayroong office doon, tapos mayroong main house, may gym, mayroong spa na gusto ko i-convert na parlor, no? Parang isang bahay na hiniwalay-hiwalay mo, pero pag nilagyan mo ng bubong sa bahay, at the concept is hiwalay siya. So yung dining kitchen, we don't cook in the main house, we just split them. Tapos dati ito mga pump, pinagpapalitan ko ng ganyan. Ano, no? Mga pump. Tapos, ginawa ko ngayon, marami dyan pump, pinagpapalitan ko na. Itong mga garden na yan, yan, halimbawa, mayroon yan. Sinabi na, produce mo ako ng ganito, tataliman mo yan, tapos, saka sila pupunta yan, kanila na yan. Ibig sabihin, naka-earmark na sa kanila. So, yun ang mga concept yan. Pocket garden. O, ano gusto mo itanim? Gusto ko carrots, gusto ko ganito, yan. Yan. Gusto yan. Tanim mo, tapos magtanim sa kanila. So, these are sinasabi ito mga individual products ng process na yung spelling nila, yung kakain na sila. And then they go back to the restaurant to prepare again for the next place. Sinere pa, nakatong lang ito, 5 minutes na yan, unahan siya kalap, nagkarang mga dalawa, first one yan, sa kita, so ayun ang kakasasin natin, libre na yung kasi na. Congrats sir! Ano pangalan ng kabayo? Diversity. Kasi in Rotary, there is what they are promoting, so wala sila. May mga division naman kasi kailangan na mag-stay sila doon for 3 days. Kasi pagka 3 days, tanggalin mo na sila dahil yung tayo nila nagpuproduce ng mercy parasites. The parasites, ang cycle niyan 80 days. So, lilipot mo na naman sila dito.
halimbawa, the first day, umulan, hindi ko na sila pwede ibalik kasi hindi sila pwede itasalat. Di ba? So, hintay ka na naman siya. Now, ganun naman lagay ng dito. Yung from Brazil. Para sa kulay yellow, pero isang grupo. Nasa so, para yung mabulis pa na ba? Ganyan doon tingnan, kumuha na siya. Willing to, ito yung mga pinanganak this year. Tingnan mo, this year pa lang yung pinanganak. Gano'ng kalalaki yan. And then, kawawa na ilang niya sa nanay nila. And then next year, they will become yearling. Yung nakita sa bungad. Yun, ino-auction yun. Siguro, magkaka-average ng mga 1 million to 1 million. At the rate, 1.2 million. At the rate, okay. Now, if you will look straight, dito, straight on your 12 o'clock, no? 12 o'clock. Ito yung mess hall ng mga tao. Because dito, pakain namin yung lahat ng tao. And then, yung doon sa likod, meron silang dormitory. Yung dormitory, between this mess hall and the dormitory, may basketball court and volleyball court. So they can relax. Yung mga, ano yun, mga supervisors, ano yun. Ayan yun, nandito, ganyan. So, we have to take care of our people because, ano sila dito in-house. Sir. So, abati tayo, makalawa. Yun yung street na yun yung breeding ng mga baboy. Yan. Nakikita nyo, puro bota, Esguerra, puro bota. So, bawat breeding yan, mayroong stages. Now, this building, number 6, no? Yan yung where they finish. Finishing ng ladder. Yun yung doon sila nag-marbling, no? Ginagawa nila ron, they only eat, rest, swim, and listen to music. Nakaka-relax na music. Pang spa? Pang spa? Na music? Para kahit na pang juicing, basta yung nakaka-relax, para masanay sila na meron silang masaya sila, di ba? May effect din sa... Hindi naman pwede yung mga perishel. Okay, so meron kaming rotonda doon, you know, and then you will see the Philippine flag and the Esguerra Farm flag, you know. Ang dali lang masira kasi marunong po kang palit kami ng palit niyan So, this number 6 is where they are supposed to be graduating to the pupunta sila sa slaughterhouse. The slaughterhouse, ito yung slaughterhouse. Kaya abante na yun. So, ito mo, meron tayong mga tupa. So, we don't need the mower. Sila na natin yung nagmo-mower, di ba? I imported 200 from Australia. At tapos ito, meron din ako nilagay ng mga mangga dyan. Itong mangga na to, yung almost 1 kilo ang isa. Grabe magay. Sandali.